Yan ang tinatawag na krusan. Kaya tinatawag na krusan yan mga kasinag. May krus sa likod. Ayan, oh. Nakita niyo yan? Ayan, oh. May krus siya sa likod. Ayan, oh. Oh. Tingnan niyo mga kasinag, oh. Pwede dikit lang mo tayo kapit ano. Ang laki. Sumabit sa kamay ko. Pucha niyo na. Ang laki, oh. Ayan, oh. Mga kasinag, oh. Ayos. Mga kasinag, isang magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, mamimingwit ulit kami. Ayan, kasama ko si Kaading. Tapos yan sila Tutoy. Ayan, nagtutultog sila ng pampain. Alam niyo yung mga kasinag. Ayan, umang yan, umang. Ayan, tinitik-tik na, inaalis nila sa shell. Ayan, yung kanini ko lang. Ayan. Yan ang ipapain. Ayan na, Tapos ito naman yung ulod-ulod. Kagaya ito nung pinain natin nung nakaraan. Yan, ulod-ulod, para siyang aluhipang dagat. Ay, para siyang aluhipang dagat. Para siyang aluhipan. Yan, nakita nyo? Ganito yung pinain natin nung nakaraan. Yan, namingwit tayo. Kagabi namingwit sila. Hindi ako sumama. Ngayon, sumama ulit ako. Taas pa naman ang araw. Maliwanag pa. Kaya subukan ulit natin mga kasinag. Nung nakaraan, ganda ng masibad natin alamin natin ngayon mga kasinag kung maganda pa rin. Sana maganda pa rin. Iba yan si Banot. Shoutout pala dito. Atay ako mga kasinag, let's go. Ayan mapalaot na tayo. Ang ganda ng dagat namin ngayon. Kalmadang kalmada. Okay. Let's go. Let's go mga kasinag. Mamimingwit na ulit tayo. Okay, andito na tayo sa area mga kasinag. Nung nakaraan, ito rin yung area. Unayan lang tayo. Ano, paikot. Ayun. Ngayon mga kasinag, medyo mataas pa yung araw. Nung nakaraan, medyo mababa ng araw pero maliwanag pa. Ngayon, subukan na natin. Yan. Pamingwit tayo. Itong ating pamingwit, yung gamit natin nung nakaraan. Umpisa tayo mga kasinag. Nasa yung ating pain. Nakahuli agad mga kasinag. Nakais agad si Kuya Ading. Abo. Pain natin yung pain, yun lang. Subukan muna natin mga kasinag sa ulod-ulod. Ayan. Kalampagan na. Okay, laglag na natin. Subukan natin. Mailan di pang haba nito, ang lalim nito kuya? 5 Ang lalim ng binabanwitan namin mga kasinag ay 5 pa.
atras tayo. Para yung nylon. Pwedeng pala nakakahuli ah. Siya pa lang ang nakikilala. Oo. Banot, nakadali ka naman Banot. Uy, nakahuli naman si Banot. Nung nakaraan mga kasinag, ang kasama natin si Alvin. Ngayon naman si Banot. Sayang, may kumutib sana kaso hindi nadali. Hindi nasabitan. Medyo maliit siguro yun. Yan, may nakutib na naman. Sige. Medyo maliit. Hindi nasabitan. May huli yata ito. Daw. Ay wala. Wala daw palang pain. No? Ubos ang pain. Sumabit sa kamay ko. Pucha ina. Buti na lang hindi buwan. Masyado. Plastic yan. Sumabit sa kamay natin. Dugo oh. Ano na nakaabot sima? Buti hindi naabot hanggang doon sa sima. Plastic na yan. Nangurol na yun. Nasabitan tayo sa kamay. Tulog yan. Oh. Bumaon siya kaso hindi yung bumano masyado. Na-jackpotan tayo mga kasinag ah. Laki sana yung Wala pa naman price na dala. Mga kasinag, nakahuli na si Tutoy oh. Pagkaon. Bagaong. Ang laki ng bagaong nahuli niya oh. kain ng tayo. Bagao, kumakain ng tayo. Lipat. Mahina mga kasinag, mahina. Ako lang ang hindi nakakahuli. Sila nakahuli na. Kaya lilipat tayo, lilipat. Lipat tayo ng area. Ayun mga kasinag, nakalipat na tayo ng area. Dito naman natin susubukan. Subukan natin. Unang hulog. Unang hulog sa unang area. Ay sa ikalawang area pala. Yun! Kaya lang matagal. Yung puta, ang laki! Ikaw Mga ang kasi matagal. Yun ayos, ang laki! Mamaw na to. Oo! Nadali! One point. Nadali! Ang laki oh! Sa hasang mo kaputa. Parang pitik pa sa Ano? Ang laki oh! Ayun oh! Nahuli ni Kuya Ding! Mamaw. Nadali na!
sunod ata. Sige, sunod na na. Lugi ako mga kasinag ah. Ako lang ang walang huli. Okay lang yan. Pang last hour tayo mga kasinag. Ako isa. Ay, huli mo. Ayun. Tabal-tabal. Tabal-tabal. Wala mga kasinag ah. Kung hindi pa nakakahuli, huwag tayong mainip. Nayan ang ulan. Nakadali si Banot. Malaki-laki yata ito. Nakadali ni Banot. Tabal-tabal. Ha? Ano yan? Yung tabal-tabal. Nakadali na si Banot. Oh. Yun oh. Dali. Tabal. Tabal-tabal. Ako pang wala na. Tingnan ko daw mga kasinag. Kung ipain pa yung sa akin. Kanina pag kukutib-kutib na ito eh. Ayan ang mga ulan. Grabe yan ko. Mayroon pa. Tinirahan pa man yung pain. Ayan ang ulan mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan na. Sa may likod na namin oh. Sana ilipas lang. Sana hindi na tayo abutin. Ayan oh. Angod yan ko. Sigurado yan. Dito sa may pwesto namin mga kasinag, ano lang siya, hapyaw-hapyaw lang yung ulan. Ambon-ambon pa lang kasi lisya sa amin yung ulan ayo. Dumaan no, sa may tahaw. Mga kasinag, hindi na nakikita ang gilid. Nakita yung ulanan na yan oh. Hanggang dun. Hindi na mahiling ang kagbalanak. Hindi na makikita ang kagbalanak. Ay, lahos. Tunaw, bagaw. Tunaw. Takot kay Totoy. Nasa una. Naghubad kasi mga kasinag yung kasamahan ko ayun sa hulihan no. Kaya hindi kami dinaanan ng ulan. Natakot. Tunaw. Ulan. Mabuti naman, hindi tayo dinaanan ng ulan. Yun! Nakadali na naman mga kasinag oh, ang laki oh. Abo na naman. Nakadali naman si Kuya Ding. Nasa kanila lang ang swerte. Nakadali naman ng malaki. Oh, nakadali na si Banot. Nakadali tabal-tabal. Talaga sabitan niya, yun, dali. Ayun mga kasinag oh. Talagang nasa banwit mo lang ang ano. Oh, munti. Nakandunlag pa. Namo sa atin. Kay Kuya Ding lang palang swerte mga kasinag. Kumbinsido siya. No, nakatatlong malalaki na si Kuya Ding. Pagkirami siya ay kumbinsido. Ako nasabitan kita sa ko. Sa kuya niya yan. Sa'yo pala yung Banot. Kala ko si Bonnet dito. Ayos ka dyan man. Logi tayo ngayon mga kasinag ah. Yun! Yun oh, dali oh. Ang laki. Oh. Yan yung mga kasinag oh. May dikit lang mo Oh. tayo kapit ano. Ang laki. Sus, kuya yan. Ayan na yung manahuli mga kasinag oh. Ayan na, 4 na malalaki. Pambihira sa kanilang ang swerte dito man ako mga kasinag. Sa akin wala. Wala sa amin. Ako naman. Katapat lang ng banwit ko yan. Halos magkakatapat lang ang bandwidth namin mga kasinag. Wala sa ating na sibad. Now dito tayo. Lord, sa akin naman. Sa akin naman. Sa akin naman. Tingnan ko muna baka wala ng pain. May kumutib kanina eh. Naramdaman ko kaya may kumutib kanina. Ano ba? May dikit na nga lang nawala yung ano. Yung ulod-ulod. Tanggalin natin ang makunat na ano. Ulod-ulod muna ang banat natin. Pare, kamahulog ang paon mo. Yaw na yung sigasa. Sa ano mo lang.
kung madalang ano, basta malaki. Nagdadive nga ng ano, malilit din talaga oh. Yung ganda mo. Yan. Nariya ko ng mga kasinag. No, parang malabo. Naman, abo naman. Amo? Oh, laki! Kasarap mong ginagawa. Nakadalis tutoy. Nakilala din. Pambihira yan mga kasinag. Ako na lang hindi nakakahuli. Okay lang yan. Masaya na tayo dyan. Matutuwa ng mga viewers yan. Sila lang talaga mga kasinag. Maya pa yata yung sa akin. Hindi pa yata pinapanganak yung mahuhuli ko. Yun, nakadali si Banot. Ayan, si Banot. Yan, dumadali si Banot. Yan. Ano nahuli? Tama-tama. Oh, tawal-tawal. Kala ko nakaabo na si Banot. Takot man ang bato di Banot. Ano lang to? Ano? Lupit pa the expression ni Banot ay talagang. Mga kasinag, medyo dumidilim-dilim na. Nagagaw ng dilim at liwanag. Ay kaapat na lipat namin ito. Lilipat naman kami dyan sa parte dyan kasi masulog. Malakas ang agos sa ilalim. Kaya lilipat kami. Pailang lipat na, wala pa akong nahuli. Sila pa lang. Ay kaapat na pwesto. Subukan natin. Hindi ganong masulog dito. Mga kasinag, may nahuli oh. Ang laki oh. Yun oh. Yun. Abo. Kitang kita oh. Ang laki. Pailan na yan sa malaki mo? Palima. Ayan oh. Ang laki. Oh, talaki. Ang laki mga kasinag. Dupid. Ang laki. Nasa inatali tutoy. Yun. Ang laki. Pati yung kay tutoy mga kasinag. Ayun oh. Malapit na matanggal. Ay, matanggal ka na. Huli na. Ang laki oh. Matanggal ka. Tanggal na. Lasik na dupit dyan. Ang kinula, gusto ba kayo nila mga kiskis? Takot na di ba? Mahulog ka na. Mahulog ka. Nawala yung ahas. Wala na, sana na. Lalaki mga kasinag yung nadali na ngayon. Gabi na kaya hindi pala ako nakapagdala ng solar. May ahas na wala pa. Ayan o. Biro niyan o. Laki o. Dupit. Kanduli. Kanduli. Mga kasinag, nakauwi na kami. Nandito kami sa bahay ngayon. Nandito pala yung manahuli ni Kuya Ding. Ayan o. Nandito yung nahuli niya. Ayun nahuli ni Kuya Ding oh. Ayan. Oh. Ayan oh. Yan ang tinatawag na krusan. Kaya tinatawag na krusan yan mga kasinag. May krus sa likod. Ayan oh. Nakita niya yan? Ayan oh. May krus siya sa likod. Ayan oh. Nakita yan? Oh, parehas yan. Parehas. Ito ah. Dito po. Ano ko? Yan ang tinatawag na krusan. Tapos yung maabo niyang nakuha yan oh. Malaki oh. Yan. Tapos itong malaki mga kasinag. Alam niyo bang isda na ito? Yan oh. Dupit. Yan yung huli ni Kuya Ding. Iba mo pa? Ah. Paon pa? Ubus Pulot ka na na. nga yun, ano ka pa?
Ayan. Gabi ng kaburatan kayo sabi na. Ito planggana. Yan yung manakuha ni Kuya Ading mga kasinag. Nahuli niya sa banwit. Siya lang nakahuli nun. Tapos si Banot, yung anak niyang lalaki. Tapos dito naman, yung nahuli namin. Oo. Ito naman yung nahuli namin. Ito naman yung nahuli namin dito sa bahay mga kasinag. Yung huli lang namin. Ayan naman oh. Ayan. Yan yung huli namin ni Tutoy. Ayan oh. Yan lang. Yan lang yung huli namin dalawa ni Tutoy. Ang maraming nahuli yung si Kuya Ading. Bihasa talaga yun sa pamimingwit eh. Dami niyang nahuli. Ayun mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Pahinga muna kayo mga kasinag ha. Update ko lang ulit kayo bukas. Bye bye.